Good morning at welcome sa panibagong araw at vlog. So ngayon papunta na naman kami sa aming fish pan. Ayan, kasama ko naman yung mga aking alipores. Kasama ko yung aking mga alipores. Ito yung isa. Ito yung isa. At nadagdagan ng isa. So let's go. Punta tayo doon. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Jo Marian TV. Masisipag yung aking mga alipores ngayon, no? Yun. So hindi natin gaano makikita ngayon si Mayon kasi ayan, no, may ulap. Hindi siya nakikita ng buo. So maganda talaga dito pag summer yung tag-init kasi buong buo natin makikita yan. Ngayon, yan lang muna. At nandito na kami sa pupo. Maganda siguro kung dito matulog mamayang gabi natin. Dito ba yung pusa? Ano yung pusa? Wala yung pusa, hindi siya maalis dito. Siya yung pinakabantay dito sa kubo kasi yan, naka-lock lang siya. Maganda sana dito matulog kaso ang lamig. So iniwan ako ng aking mga sidekick. Ayun. Ayun yung dalawa, oh. Doon. Ayun na. Papakainin namin yung tilapia. Tingnan natin yung fish pan ko kung ano na ba update, kung malalaki na ba. Puro green na yung makikita natin dito ngayon kasi nung nakaraan hindi pa gaano maganda yung mga palay ngayon na yan, no? Sarap naman dito, presko, pambira. Iniwan ako ng aking mga sidekick. Imbis may cameraman na wala tuloy. Wala, ganito lang yung vlog natin muna. Ayan, so dito pala tayo sa taniman ng sibuyas. Nauna na sila doon sa aking fish pan kasi excited na silang makita din. Ito taniman ng sibuyas, oh. Ito yung sibuyas na ano, yung nilalagay sa lugaw, sa mga pares, yan. Yung mga pangsahog pagka kakain kayo. Ayan. Napakarami niyan. Ang luwang ng ano dito, taniman ng sibuyas. Sibuyas na dahon. Hindi kasi ito tinaniman ng palay. Kaya tinanim dito itong munang mga sibuyas. Ayan. Dito na tayo sa aking fish pan. Ayun. Yung aking dalawang sidekick. Lipat tayo dun sa kabila kasi papakain tayo. So yan, papakain muna tayo natin lagang tilapia. Ayan. Malalaki sila. Yan, dito kayo para makita. Pagyayain. Ano, so hindi na nagaano mahihain yung mga alaga naming tilapia. Nagpapakita na sila. Yan, nakikita nyo. Ayan, no. Ayun, no. At saka medyo malinaw-linaw yung tubig ngayon kaya nakikita sila. Ayan, no. Ilan lang yan pero ngayon malaki-laki na ng kaunti yung iba. Yun, no. Sa April pwede na yan. Ayan. Yung mga pula, yung pula siguro ano yun, yung ng lalaki. So ayan, no. Tingnan natin, medyo lapitan natin ang camera. Ayan, no. Nakikita na sila ngayon. Nung nakaraang pagpakain ko dito, di gaano nakikita. Mahihain sila ngayon, masigla, oh. Ayan, no. Ayan. Yung sa kabila, yun, dilipat tayo dun mamaya. So dito lang muna. Ayan, dito pala nakikita rin yung iba, oh. Ayan, gumagalaw. Pa tayo sa kabila kasi dito napakain ko na. Doon tayo sa kabila. Managititiin ko mo sila. Ow. Parang medyo mas malaki-laki kaunti yung mga dito kaysa sa kabila. Ayan, mga ilang buwan pa talagang pwedeng-pwede na yung mga yan. Sarap lang tingnan pagka ganito. Yung mga libangan, umuwi ako rito. Yan ang libangan ko, nakaka-relax. Kasi sa Maynila, puro lang tayo biyahe. Pag nandito kahit paano may libangan. Ayan, nakakatuwa pag nakikita mo kumakain sila. Ayan, kaysa
Pag gusto mo kasi makain ng tilapia, pwede ka namang bumili, kaya lang iba rin yung pagramdam pag may alaga kang ganito. Nakikita mo na unti-unting lumalaki, saka pag pwede na i-harvest, saka tayo kukuha dyan ng mga pangluto, pang ihaw-ihaw. Habang napapakain tayo dito ng tilapia, yung tatlong alipuris ko nangangain din ito. Ano to? Blackberries. Blackberry. Yup, blackberry. Blackberries daw tawag dito. Ano? Ayan. Blackberries daw yan. Black and red. Ayan, busog din yung tatlo. May pang bunga dito, kaya lang ilaw pa siya. Ayan, marami pang bunga, ilaw pa. Ang pwede kainin dito yung ito, pag pula na. Ayan, saka yun, yung ito, kulay violet na, pwede na yan. Ayan. Marami kong tinanim niyan doon banda. Yung mga sanga niya, pag nabuhay yan, maganda dito kasi magiging lilim na. Ayan, so masarap pala. Food trip muna tayo ng blackberries. Blackberries ba? Swerte mo sa una, mas masiram. Yun. Mas masarap daw pag ganito. Yung kulay violet na. Wow! Yan. Tamis nga. Tamis na maasim-asim yung lasa. So yan yung pinakalibangan ko pag nandito kasi sa Manila. Siyempre araw-araw tayo bumibiyahe sa Grab. At least dito pag umuwi, mayroon man lang libangan. Maganda sana kung pagawa dito ng kubo. Tapos dito yung tambayan. May kubo na kasi doon yung kanina. Doon banda. Kaya kung sakali man, pag pwede na tong i-harvest, uli kami dito ng pangluto. Doon kami magluluto sa may kubo na yon. Saka maganda kasi may ano siya, yung sa taas ng mangga, parang tree house na ginawa. Kaya okay din doon sa lugar na yon. At kung mag-aalaga ka pala talaga ng tilapia, so talaga ninegosyoin mo, pwede rin kasi ito kailan lang, December, tapos ngayon December 16 yata to nung nilagay namin dito, 16 o 17, ngayon February pa lang, bale January, may isang buwan pa lang, lumalaki na siya. Lalo siguro pag mga naglimang buwan to, talagang makikita mo na malalaki na yung ano, yung tilapia rito. Kaya lang hindi naman kasi ito pang negosyo, libangan lang. Pag uwi dito, ayan, pag pwede na, mayroon tayong pang food trip. Yung tatlong alipuris ko, busy rin sa ano, busy rin sa pamimitas ng blackberries. Blackberries nga. Napakarami kasing bunga. Ayan. So ayun si Mayon, no. Hindi natin gaano kita siya kasi may ulap. Pero pag wala, yung buo na yan, kitang-kita. At dito sa kabila, yan tinatawag na Mount Masaraga. Pero yung halos, ano, mataas lang ng kaunti si Mayon. Mataas din to, kaya lang, yung forma nito, hindi siya gaano maganda yung shape niya na parang cone. Ito kasi si Mayon, kahit nandito ka, o sa likod, bandang Legazpi, yung likod niyan, dito Tabako, dito Kamalig. Ganon yung itsura niya, kahit ikutin mo yan, pag ganon siya parang cone. Itong isa kasi Mount Masaraga, hindi gaanong maganda hugis, kaya hindi siya gaanong kilala. Ito lang yung kilala dito sa Bicol, si Mount Mayon. Ito pala, buhay yan, umuusok siya. Ito, wala, hindi siya umuusok. Hindi rin siya nag-i-eruption pagka minsan. Ito si Mayon, pag nag-eruption dito, likas yung mga tao, dinadala sa medyo malayo kasi umuulan ng abo, inaabot to ng abo yung lugar na to. Kaya inilalayo doon sa medyo malayo-layo yung lugar pagka nag-eruption na naman yan. Nagpa-plantita itong gabi na to nung nakaraan, nung kasagsagan nung pandemic, ang daming nagpa-plantita. Mahal daw tong halaman na to, yung gabi na to. Kaya lang dito hindi naman iniintindihan, nabubuhay lang yan dyan. Pambira mga sidekick, iniwanan na ako. So balik na kami doon kasi nagutom na raw yung tatlo. Balik na kami doon sa bahay at yun, kakain muna. Maya maya baka makapunta tayo sa ibang lugar na baka medyo sipagin tayo mamaya. Punta tayo sa ibang lugar na pwedeng i-vlog kung medyo sipag-sipagin. Sa mga naghahanap dyan ng sibuyas dahon, napakarami dito. Ilang buwan pa,
isang buwan siguro pwede nang harvest yan. Kailangan kasi medyo mataas-taas pa siya ng kaunti. Pero malapit na to. Yan. Dami niyan. Ito yung tambayan na tree house. Yan. Tingnan tayo kaunti. Yan, so akyat mo tayo dito sa tree house para magpahinga. Lamig. Sarap. Yan. La. Para magigiba na yung ano. Para magigiba na yung sahig niya, pero sarap dito. Yan, kahit napakainit, walang problema kasi yung mangga hindi mo mararamdaman yung init dito. Medyo sira-sira na kasi yung ano, mga sahig niya. Delikado pag medyo mabigat, baka mahulog doon sa ilalim. Bagay, okay lang, malalaglagan mo yung tubig naman saka taniman ng mga gabi. Dati ano to, alagang-alaga dito kayo, di na kasi siya nakatira dito, kaya ayan, pabayaan na. Pero sarap pa rin magtambay sa lugar na to. Pambihira, iniwan ako ng aking mga sidekick. Kanina aya ng aya sila dito, nagpunta kami sa fish pan. Nakaramdam na ng init at nakakain na ng blackberries. Ano na, nag-aya na pabalik. At ngayon nagre-relax na ako dito sa tree house. Lipa na ako, so yun, punta na tayo doon. At saka malulubat na rin kasi itong camera ko, kailangan mag-charge muna. So yun, ganito lang muna yung aking vlog. At baka mamaya makapunta tayo sa ibang lugar. Ayun, pakita ko rin sa inyo, makapasyal tayo sa ibang spot dito sa amin. Medyo kailangan kasi magpahinga rin ako ngayon, at bukas kasi ng umaga pabalik na naman ng Manila. So bitin sana yung ano dito, kaunting bakasyon sa Bicol. Pero kailangan kasi ano, hindi rin pwedeng magtagal kasi yun nga, naghahanap buhay tayo. Sa mga susunod na araw pala, pabalik din ako rito pag may nagpabook na naman ng mga pasahero para Manila, going dito sa Bicol. Kaya sa mga gusto magpabook dyan, galing Manila to dito sa Bicol, PM lang po kayo dito sa aking FB page. Ayan, para dyan tayo mag-usap-usap. At sa requirements, yun nga, vaccine card pag fully vaccine na kayo, saka valid ID, kung may valid ID kayo na taga Bicol, pwede na rin yun. At sa mga bibiyahe, sa mga ano, yung may kasamang 9 years old below, wala naman pong problema, basta yung guardians ay kompleto ng requirements na inihingi. At yung sa Kamsor, yun, kailangan nyo pa rin ng ISPAS kasi tinanong ko yan doon sa checkpoint kahapon. At may mga nagko-comment pa rin sa video ko kung saan daw nakukuha yung ISPAS. Sa Google po, type nyo lang ISPAS Kamsor, lalabas doon at mag-fill up kayo doon. Pag na-fill upan nyo na, ipa-print nyo, yun ang pagkita nyo doon sa checkpoint sa Kamsor. Yan, so ganito lang muna ang aking vlog. Maraming salamat sa pagsama at panonood nyo ngayon sa araw na to. Kita-kits sa susunod na mga video.